discount eh. Saan? Ayan. Saan? Tickets and prices. Wala nga. Ubos na nga. Sold out. Oh. May Serious? sulong nga. May Ito? ano. Oo. Ito? Oo nga. Wala naman ang ticket na eh. Wala. Sold out na nga ni lahat. Yan. Oo. I think naka-ano na yan sila. Naka-book na ng matagal. Baka hindi pa talaga kasi dapat kailangan ka magsuot Ng ano? ng magandang damit. Ang kailangan ba yan, Dan? Kasi siyempre mag-ano ka, ganyan-ganyan ka. Ah, mag-gown-gown ka. Halika na, ikutin na lang natin. Halika na. Mag-video ka na dyan. Halika na. Ikutin na lang natin. Appreciate the beauty. Yeah. Hindi naman sila tumatawag eh. Atik, nandun naman sila eh. Makaling mag-ano tayo. Mag-selfie na lang tayo. Yan na lang ang magagawa nating dalawa. O, diba? Selfie na lang. Ikot na yan siya. Wala to. Naka-ano? Kailan ka tingnan rin ako? Pero hindi ka napasok dyan. Hindi. Bakit? Kasi wala pa akong pera nun. Ah, Ngayon may pambayad. ayun, may pangbayad na. Pambayad na. Patong ano ni Ate Mena. Ay, yung ano niya? Ano ba to? Ah, Parang may taki. hindi, parang may ano. Shit! Ba yan? Ew, katiri. May ano ka pa? May wipes ka ba dyan? Doon tayo sa dulo. Shall I ask can we just go without reservation? Oh, pwede naman tayo magtanong. Sige na. Baka just in case. Baka iba naman pala yung sinasabi ng ano. Oo, baka ibang ano yan. Baka booking na ano yan. Mag-ano ka ng... Yung theater. Oo. Mag-a-avail ka. Oo. Dito ka lang? Oh, sige. Sigurado? Oo. Eh di, pag wala ako dito, eh di. Wala na. Wala Nahubat na. na yung inday na. Ah.
Ano? See? Yes, reservation. You must pay, right? Agoy. You must pay, right? Kailangan na mag-preserve. Ay, wala na nga reservation. Sabi niya nga, can visit okay pero no, only with reservation. Oh, Okay. see? See? At least you try ito. Paano na daw sila palabas na? Saan? Saan mo sinabing nasa ka? Dito. Ah, lumabas na kayo? Sabi ko, oo. Kanina pa. Kanina Dito pa. tayo. Hindi ka na. Mamaya pa yung sila. Meet na lang natin sila. Sige. Tumawag sila sa'yo? Tumawag si ate. Tumawag na ata. Baka napagod na sila. Napagod. Ano sinabi mo? Nakapagod na sila sa kaka-shopping. Dito sa ano, Paris de Live grande. Paris de Garne. Si Paris de Garne. Pala siya. Yeah. Diba? Ito yung mga sila. Usap lang tayo. Ano sila mo? Bumaba tayo. Ay! Ay, so. Saan tayo pupunta pagkatapos? Ay, hindi. Nagkakanta si ano? Saan na tayo? Kasi si Kuya. Ito yung nagkakanta dyan. Sinong kuya? Ito. Baka naman nagpahinga muna. Bumili ng ano. Walang soft drinks, ang init-init eh. Ibang-iba yung panahon eh. Kung kailan Oo. tayo Paalis. uuwi na. Yeah. Kung kailan naman tayo, saka naman uminit. Ha? Sabi ko, kailan tayo palabas, saka naman uminit. Ay, pauwi pala. Saan ba yan? Ay, palabas na yan eh. Oo, cross daw. Mali ata to ate. Mali, parang pag ganun sila eh. Close daw eh. Ah, Ayan o. okay. Oh, hindi ka na. Kaya. Tignan natin ano may sigas. Well, yan mo sila ito pagka... Tayo na muna. Sige. Oh, nagtatawag na naman si ano. Sabi mo na dito kami sa butik. Asan? Ah? Oo, nakita ko. Aroy. Sakat ng likod ko eh. Kabuhat. Pasok sa SMS? Sa ako sa Saan?